Isa apromisir katanu sa timang buay maanan yan nanggal bakang tanong ay maanan ni na ukit-ukit rasul nato sa tigin sa kabubay anak ko niyan nasad na tigin sa kabubaya anak ko niyan na anto na iniba ingapudakan si ikusuga o Allah subhanahu wa ta'ala. Hello mga Maranaw, ako po si Daniel Matsunaga, I'm on DJ Casper. Yan, si DJ Casper. Sa lahat ng kapatid kong Muslim, yan po si DJ Casper, si Mamrak Haludbas sa Lanao. Kaibigan ko yan, ang bait-bait niya. Siya yung tumulong sa akin sa Mindanao area. I love you DJ Casper. I love you kapatid na Muslim, Mamrak Haludbas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين وصلى الله على محمد عبده ورسوله وعلى أزواجه وذرياته وجميع أصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. Paganaron so kapagpamang niya kurun si iku Allah subhanahu wa ta'ala aging kutuwa maana aging kutuwa salam na mampagi-ani mo alangwan na bangun sa ko alalayo sudin yan di ikapamakinit si sagang kaya program at tanong umandun datarai alungan asulasa si isagang kaiya Richu dan Salan. Yang kutakya salama kurkanun na ginandunari ay panalan salama rakanun. Aging kutu mabubaloy chairman o mga ulama si isagang kaiya Islamic City of Marawi. Yang kutu si Al-Alim Abdul Karim Siddiq sa kanilang mabubaloy, chairman o mga ulama council si isagyang kai Madinat Marawi. Ayamala nagyang kutuwa kaya salama kurkanun nagyang nandunari panalan salama rakanu nagyang kutuwa lokus tanong di inapagaritan matatanong mabubaloy ulil amra si isagyang kai Bandara Marawi da asalakaw arumarki attorney honorable Mahul Uthman Gandamra panglinakon si ko Allah subhanahu wa ta'ala aging kutamaan na aging kutuwa salam na mampagian tanulangon alangwan lada yung suka pa po makinigyan si isagang kaiya dua aranaw na lalambo na agyang kaiya Bandara Marawi. Mapiar kan sana kapipita alangwan na bangin sa ko apia pandatraiya malo di at tagumpia agyang kutuwa suara tanong sabab sagyan kaiya din yan di kapamaguranuran na isa pagkasukaton igira na kyan kaiya tigtanong alumasa o di nagyan ko tapaman na anto na iniba di ka pakapipya agyan ko ta suara o pisa katawan igira anto na iniba minipus gawayan agyan kaiya maluiyan di ikapamaguranuran igira datari na alhamdulillah
Isa na pinalaman tanu si iku Allah subhanahu wa ta'ala alangwan mampu na panaguntaman sa simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala kagil sebab sa bapalapan kasulimur katanu Allah subhanahu wa ta'ala na dinyan di ipakanggulalan si isagyang kai apit barangan adar pa si isagyang kai kaprohong panaan o langwan ang mga Muslim si isagyang kai puluwa Pilipinas. Sebab sana pupumanin akan si Allah agyang kai mapia kapipita kaya pakang barbarat matanupman na subara ka apa pada menu Allah subhanahu wa ta'ala si sagyang kai alungan asulasa na pakimbagi ang rakanusan langon o langwa kadnan tanu Rabbul Alamin. Sebab san mapiar kanusan na kapipita sumalo sampan di antun ini ba di mamanirarang si sagyang kaya kapi ang kaakyas bang agyang kaya alungan batabula boso di sampanari di mamaginom-minom sa mayawag coffee malukasan o pulumbat amay-amay na baka din miya lugab at tigu isaw na basa tanong maranam o di na amay-amay na baka din miya luwis kaya na mapiar kan sa nakapipita pangnila kang si iku Allah subhanahu wa ta'ala sudir kad tanu pumakarat si sagyang kaya masad tanu imanto na napamakabagranaryo Allah subhanahu wa ta'ala sudir kad tanu titagumpia so ay maanan na suwara niyan na pagkapiapian Allah dataragyang kaya pagkanagtanu pagkalitanu si iku agam sabab sagyang ko tamalo marurumbangas agyang ko to suwara tanu na nainukon kakagiya si isang kota Antonin ba panaguntaman o di ikan galapakaw manisar katanu si sagyang kota servisyo si iku pagtaong na gusto ingat na ay wala na suagama aginan ideda urug tanu si sagyang kaya mabubali o lila amrutan si sagyang kaya bandara marawi mapiar kanusan ng kapipita mapiar saya kapipita si iku sang rantalikudan balaatan kira natin mga lokos tanu ay maanan niya nagyang kaiya lanaw del sur an lanaw del norte so taman abraw tanasungkuan nagyang kaiya region dan salan mapiar kanusan ng kapipita alangwan mga bangsamin na panad si sagyang kai 94 barangay si sagyang kai bandara marawi so mga barangay chairman na gusto mga barangay chairwoman na mapiar kanusan na kapipita pagpumanin na kanusi ko Allah aswari sudi pamakarag ko mga tungan na itanong na gusto mga ginawa itanong siringan tanong na ayamaan na niyan na pamakabagrano Allah si sagyang kaiya gawi alungan azulasa na meron pa itanong si sagyang kuto isa kapitugoy batabulabaw iman na kati iya bad na imakagiginawa sutla ulan na pagkataling marakatan sa Ramadan panintasi ko Allah ay maanan yan na palayatan doon iraot o di na palayatan ron isang pay wallah ay maanan yan na raks mga pamilyatan mapalayadin mapipiyaso ginawa umali isarakatan sebab saan na andong ito so paman na Anton ini ba kalalaman tanu agyan kai subject tanu umadaddatara di na mautu tanu tigubasa ma'arab si sagyang kai oras tanu umadaddatara anuman asulasa nagyang kota di tanu di kapama Anton ini ba kapama karayaga ko sabab di ikam baraka mga darpa na gusugal bak o umanipis sa katawan nakatanu agiginan imabubaloy mautu tanu agyang kai asbabul baraka niya pagusay tanu to so pagampaganay Anton ini ba pagkasabapan si sagyang kuto di ikam baraka o mga darpatan o di na mga walitan o paganay ito nagyang kuto asbabul baraka fil buyut nagyang kuto taqwallahi azza wa jal ganan imya paganay amya pagusay tanong Anton ini ba di ikam barakat o mga walay tanong na gusto mga darpa o di na sukmanipis sa katawan na rabatan ayat to ikadua ay maanan yan na miya pamagusay tanusin nagyang kuta qiraatul Qur'anil Karim gyang kuto walalayon so kapumbati at tanus si iku kitabu Allah subhanahu wa ta'ala sa iku mga darpa umalisar katanu miya pagusay tanusulangan ng mga ukito kita ay maanan yan na di tanurun di ikinggulalan dataro Anton ini ba tiwalaya ada abaun mata umat ya sa Quran
na aya pagampaganay nagyang kuto kapanaguntamanan o tiwalaya ang mapakaswairan sa mga matairan aya pinakaminos na o di kanong mata umatya sa Quran na nasa mga radyo niyo na pamamakin naging tanuron so kapapakatukaratan ron si iko kapambatya so kitabu Allah subhanahu wa ta'ala miya pagusay tanong so sabab na nagusto baraka o di na naso kamapian o mga tao ay maanan yan napakatarima sa akin punta baraka sabab sa ko talalayon akapambutianin ko kitabu Allah subhanahu wa ta'ala sa ikong mga darpayan ikatlo ay maanan yan na miya pag-usay tanong apka sabapan si sagyan ko tadi ikang baraka o mga walay tanong o di na mga darpa tanong nagyang kutuwa asidko filbay wasira gen ko ta pamanaya maanan yan na naanto na ni ba so kaputiis si iko kapusai na gusto kapamasa yan buta pamana kaputiis ka apadigan nagugyan kutas kamambu pamasa na ikatlonan amya pausay tanong adi ikang baraka o mga darpa mga walay udi na supisya katawan o manisar katanong aya ikapata miya pausay tanong si inagyan kutasid kubay na suraka yan kuta pamana antun ini ba di ikapakatumpu-tumpok o di na di ikatumpu-tumpok o umanipis sa katawan o di ran di ikapluluba ako limo kiran mo Allah ulalan si iko kandagang na kailangan na maadnuto si iko dulunan agyang kutuwa dua ka grupo o di na dua ka tao ang kutuwa kaputiis ang tunay ni ba kapaginuntulan o to ganan genan miya pagusay tanong ikapata miya pagusay tanong ikalima nagyan ko to anton ini ba aya ikalima nagyan ko to al-bu'du anil fisq al-fisq nawani miya pagusay tanwanan aging kanan amma ana aging kanan afteron fisq yung kanan so kuman anton ini ba kapakawatan na si iko kasusong kalidi kapapasiki oto may pagusitan manan agina ni ikalima albodo anil fisq al-fisq no ani gyang kutap man na kasusong kalidi na do ka klasyanan ka fisqun akbar ago fisqun asghar na palayatan nanan may pagusay si sagyang ka oras tanong si sagyang ka regio ranaw umadun datra alungan asula sa ayam maanan na kapipita oras alas 7 na tamandan sa oras alas 8 sa kapipita uli na mapia kapipita oto aya ikanam anton ini ba miya pagusay tanusayan nagyang kuto anton ini ba al-Islam so paman ikanam sabab so pamanaamanan yan na kapag Islam sa kompleto kapangungunutan sa kompleto sa iko Islam na ikan manan pagkasabapan sa di ikang baraka o mga darpa tanong udi na mga walay tanong anta kasupis sa katanong mani sa katanong ayaw to'y kapito niya pag-usay tanong naging kuta al-bukuro fi kulli amr yung kutuwa di tanong di ikapangambalaga di tanong di kapangabalaga si iko langwan taman panggalabakan tanong kagya Rasul sallallahu alaihi wasallam namiya panuto sa gyang kutapang ninyan kaya aliyaw no Ali bin Abi Talib at tigil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma barik li ummati fi bukuriha kauto suditanu di ikapangabalaga si ikunganin apang galabakan tanong kagya sabab sa mini panganitanong o Rasul sallallahu alaihi wasallam si sagyang kutap pamanaan to niniba di tanu di ikapangabalaga ikunganin apang galabakan tanong giyuto ikapito sebab di ikam baraka mga walay tanong na gusto nganin anton ini bagalbok aya anton to ba aya ikawalo miya pagusay tanong nagyang kuto al-istikhara gyang kuto anton ini ba so di ikap musawira undalulupa o di na di ika pamangni sa musawir
si ikunganin ang panggaliba ka na ka, ipanggulala na ka na kailangan din aging kutaan to na iniba pagki ayan ka to sa maswara at ko mga pagalitan ng mga babaligin. Ay mala naging nasuguan na nanu Allah subhanahu wa ta'ala sa suratul Imran aging kutab man na anto iniba kailangan suditano di kapamang ni sa musayar o di na di tanong di ikap mo musawiri si ikumanin apang galibakan tanong. So Allah subhanahu wa ta'ala na miya alwinyan itong kutatigihan wasawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Siya nang sa suratul Imran. So ginan ikawalo miya pag-usay tanong si sakyan kaya oras tanong umandadatra'i aluman asulasa aya ikasiyaw aya makna niyan na namya pag-usay tanong nagyang kuto ad-dua ikasiyaw to di kasabapan sang kuta di ikang barakat o mga walay tanong ang kuta lalayung tanong kapapalada si iku Allah subhanahu wa ta'ala batabulabos mga baer at tanong na rin si isa walay kaayad na kailangan nagyan ko tadisiran mapupukas sa gyang kutuwa katatadmiran si Allah maanadiran di kinggulanan ko mga sambayan nila ng mga sunna si ko mga walayran na gusto mga sambayan nila na farado sanggulalan sa gyang kuta pamana na ayad na kailangan na lalayon siran makapapalad si Allah pagpamangnitan si ko Allah subhanahu wa ta'ala inuto kagiyaso kapamangni na mukhul ibadah ginan utak ang simba sa iku Allah subhanahu wa ta'ala aging kanan alalayon ang kutuwa kapapaladatan sa iku Allah subhanahu wa ta'ala nganin apong galibakan tanong na ayad na kailangan na aging kutuwa di tanong di makapening-pening mamang ni sa iku Allah subhanahu wa ta'ala ginan anto na ini ba ikasyaw ang na iniba miya pag-usay tanong si sagyang kaiya oras tanong imanto na aya ikasapulo na gyang kai at tawakkulo ala Allah gyang ko tadi tanong di ikapa anto na iniba kapanarakan si wala kung ano na panggalabakan tanong anday kapasad kini tadi upamikiran tanong amiyang galabakan tanong na si itanonan ipambagayalaw da paro si wala kasudin su Allah mataoron aya sampulian na dataragyan kuto kapagpumulatan kung mga pamumulan tanong na isanan anto na iniba okit agyan kuto kailangan din so si itanong di makatawakol si Allah maana si itanong di makapanarakan si iku Allah subhanahu wa ta'ala aya ikasapulo agwisa amya pag-usay tanong naging kutabirul walidain wasilatur rahim gin ko tadi tanong di ikapiyay si ikum bala-bala ang mga lokos tanong na gusto di tanong di ikisinumpaatan kipagbubaan kitibangaan si ikum mga tonganay tanong si iku inatanong na gusto iku amatan genan miya pamagusay tanong si saging kaiya oras tanong si sagyan kai anto na iniba o umandin datara iya aluman asulasa aya ikasapulo budua may pag-usay tanong na gyang kutuwa as-suhur gyang kuta di tanong di ikapamakupakot sang kuto kapag suhur igira adita di imamwasa si iku mga sunna katawan tanong magyang ka na nakapupumwasa tanong si iku mga sunna si sagyan kai di ikapakatundog-tundog mga ulan-ulan na padanan sa mga ukit-ukit na gupaparangan Rasul sallallahu alaihi wasallam isa apromisir katan mga sa timang buhay maanan yan ng galabakan tanong maanan yan na ukit-ukit Rasul na to sa tigyan sa kabubay anak ko niyan nasad na tigyan sa kabubay anak ko niyan na anto na iniba ingapadakan si ikusuga o Allah subhanahu wa ta'ala yanan ikasapulo agudwa aya maana niyan na miya pag-usay tanong si isagyan kaiya oras tanong umandan datarai aluman sulasa oras alas di sa kapipita na taman sa alas 8 sa kapipita na di tanong siya di makapupo
beberapa kinaga si isagan kai reju dan salan panantasi ko Allah ayam makna ni nabad na ipakambara ka tao Allah ko mani sarakatan na ayam la naging puto asud sa kanusan mga bansa ko alalay so kapapong makinigyan napakambarakat no Allah subhanahu wa ta'ala si ko mani sarakatan si isagan kai makampatakaw yabiyag na amala naging puto kapakat taling matano sa hadapan o kadnan tanu Rabbul Alamin. Iman to mga bansa ko si isagen kaiya dua aranaw na lalampo naging kaiya bandara marabi na si itanu iman to matataman si isagen kaiya kasapulo agutlo anton ini ba pagkasabapan sa di ikam barakat di na at anton ini ba di ikam baraka o mga darbatan ng naguso manin panggalabakan tanong alangan ang bawatan Adam alaihi salam kautu aya ikasapulo agutlo naging ka al-irtifa al-intifa'u fi dunya bima yufidu fil akhirah kautu gen ko ta paman na anton ini ba so kapanagutya pa si ikut dunia kung manin apakang gayron aguna sa alungan ang mauli narid sige iman to ayama na niyan nang bagantano sa makampatao siya si sageng kaya oras tanong panginta si kola abadan na Anthony di ba pakambara kataw Allah subhanahu wa ta'ala apiapan di malo maliwanag suditan di ikapakam papakin ka sabab sa susuaratan iman to na ayama na niyan malo o pamanyan ka aluman na malo lalamukan si sageng kuto Anthony di ba di niyan di ika pamaguran-uran sa mito si sagyan kaaya oras tanu iman to ugaid nan na ayad na mapya naging kutanganin adi tanu di inggalbakan apya anto na adin imang pagtad tanu na palaya tanu nito ipupinalaman sa iko Allah subhanahu wa ta'ala sabab san na so Amra bint al-Harithi radiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna ad-dunya hulwatun hadira فمن أخذها بحقها بارك الله له فيها ورب متخوض في مال الله ورسوله له النار يوم القيامة والعياذ بالله kauto sukuman na amanan yan na anto na inibang bagantano sa makampatao sa yan si sakin kai al-intifa'u fi dunya bima yufidu fil akhirah yan kuta paman na kapanagutya pa tanong sa ikudunya tanong masuk ke tanurun sunganin apakan gair katanua guna sa isa alungan ang mauri inuto inadin sa dunia aparar katanuanan ad-dunya khuliqat lakum wa antum khuliqtum bil akhirah inadin sa dunia aparar kanuanan ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inadang kanong pantag sa pangkalipakan niyo sa isang kaaduniya Allah subhanahu wa ta'ala maanagyan kaya makampatakawyag sa isang kaaduniya Allah so manin ay maanan yan na mapia akadar paantanong sa isa hadapan o kadnan tanong Rabbul Alamin so gana Akin kaya Anthony ini batutul miya kapuon ki Amra wata Abu Bay al-Harith yan na suat sa Allah siar kaniyan na Peter Rasul sallallahu alaihi wasallam inna dunya hulwatun hadira mataan as-dunya dunia atigian na Anthony ini ba mamis asapadan mamis asapadan nasa din sa mga tao faman akhadaha bihaqqiha barakallahu lahu fiha sadin sa mga tao akuwaan yan galabakan yan sa dunia yan si iko tama na yan si iko kabubenar yan si iko haqqiyan napakapambarakat mo Allah subhanahu wa ta'ala si sagang kai dunia na ayamala naging kutakapakat taling matan sa hadapan o kadnan tanong Rabbul Alamin genan kailangan sulitan no di kapaganada si iko mga ukit-ukit o agama Islam si iko di tanong di kanggal baka kung nganin anisi sa tatanong si isagyan kaya dunia o Allah subhanahu wa ta'ala di tanong pakalilipatan ayaki at na po dunia na pararkatanon na aya kailangan na di tanurun tunganay mitabulog so pamana antulin iba
bubayad tanong na gusto panagpuntaman tanong panamartanos sa panggalibagan tanong sa dunia tanong si iko mateng ka anisisita o manisar ka tanong ay mala nagyang kuto mapaloy sa dunia tanong at titay si iko siratan mustaqim makatitay tanong salitaro kilat kauto sabab pirap mana tiga ang kaiya tutulap batian tanong niya katitian ki Amra bintil Harithi bapira-pira at tigyan sa iko mga tao ay maanan yan na pingusto niyan dan sutamu kaapun si iko Allah agus susubian na ay mapambagian yan ugaid na ay pagpatutanong di na ay may patuton at tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sunara ka jahannam si isa aluman amawri na ganyan ni pelindungan tanong si iko Allah kailangan mga bangun sa kuho si isaging kaiya dua aranaw na lalambo naging kaiya bandara marabi nakasabutan tanupipya aso kamis o dunia na tantuwa mamis o dunia o Allah subhanahu wa ta'ala o pamanyan ka sapadan na tantuwa mamis asapadan si iko kapanggalbakang kaon kakuha ang kaon ng gulalan si isagyan ko to ay maanan yan na ibubenta dun abitikan o agumatan o agama Islam agyan nandini kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala kaya na so paman na ay maanan yan na ay basa mga lakosten no nagyan kaya dunia na dunia ay maanan di nakapagintaw iya matagtanurong sagad dunia matagtanurong sagad gito so pamanay amaanan yan na tigo mga lakustan no malogi sa maguntong na Anthony di ba mandudbo sa ganatan na runta din ang kabantay miya pagamalutaw si saging kay ay amaanan yan na dunia inisayan at tigo mga lakustan ko so paman na Anthony di ba Ganan malutan wanan di pamimikiran ng mga bangon sa kuho si sagang kaiya dua aranaw na lalampo naging kaiya bandara marabi si sagang kaiya oras tanong makampat naging kaiya oras tanong makampat si isang kadunya o Allah subhanahu wa ta'ala na aya kailangan na maswatan sumabaloy o pamaniyang kabakapagda sa trak na makapagda tanong si saging kutap manaama na niyan na truck kompleto ikabagar ang kutap manaama na break yan dataragan kay kapapaginta tanong si saging kay makampat kawyawid na na kailangan na di tanong tungan ay ami taluga si saging kutap manaama na nabubaya sa ikudunya o Allah subhanahu wa ta'ala kagi amayamay na batanubadun miyang gulawla agyang kuto udi na batan no budin kaya para sa rasen ang kuta si tanong miya padalam sa ikulandan kunar ka jahannam al iyad billah dataragen kaya pamanan na di tanong di kasukata ko mga kawiyagan tanong kupiti barangan adar pa apyaan de kasan matatago adar pa pagarig wata akan loksa kung sa ikuwagama na ayad na kailangan nagyang kuta kay ilayang ka udi na katutuluking kasi sagyang kuto ibubetad Anthony di ba policy o di na peace and order sa ikudar pa ayad na kailangan na katulikan ko to kagyuti ka pambaluya para ka o di nga di ikasuka-sukat sa ang kutap manaamaan yan na kawiyagan ka si sagyan kaya makampata kawiyabig sa ang kadunya o Allah subhanahu wa ta'ala datar na gen kutap niya panutunan kutap manaamaan na alitano sabab sagyan kutap man na Anthony di ba kakailangan na umanisa si sagyan kuto tamana udi na limited agyan kuto Anthony ba di tanong iking ulalanan ko kapululuba tanong si iko Anthony ba ikaw yag tanong kagi langwan taman na palayad nanan so agaman na palayan yan dinanan tiagun sa tamana ayasampol na suli tanong iking ulalanan ko simba tanong si iko Allah subhanahu wa ta'ala na tanong dan tanwanan mga bangsa ko mga pagari ko si sagang kai Anthony ba makampata kawiyag-wiyag umanisa ka tanong di ingulalan ang kuta simba tanong si Allah mampanagyuto na paliyugatan aking gulalan tanoron na tanodan tanong katiyaguan sa bitikan o agama tanong agama Islam mingulalan si eko kini kuat nun unabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam dataro 5 asambayan na ayakat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natigin sallu kama ra'aytumuni usalli ko to ay maanan yan kubas tanong maranaw na gulalan niyo susambayan sa datarin o kinitindag na anong atik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
na aya rayagan udi na aya karayagan kuta kining bulalan o Nabi Tan Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa iku sambayan 5 waktu. 5 waktu kana ubat 3 waktu 5 waktu na natataguan sa oras ipuon sa iku waktu fajr maana susubo na andun kasban agen kuta pamurawat maputi udi na antun ini ba toos ang kuta kapapa kaliwanagian lagi tika pasibang mambu ang kuta pamana waktu wa subuh maana fajr so genan na anday kay pusuto na miada agen kuta pamana amanan diterbikin bularan ko pamana antun ini ba sambayang subuh na andap man kapulid at aluman na naging kuta pamana amanan mana sumiyot naging kuta waktu al-duhur taman sa ikwasar, sa maghrib, sa isa, palit na nan tataguan sa bitikan o agamatan o agama Islam, kung kining gulalan no Nabi Tan Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagyan ni sampol sa kaaditan no di ikang galibaka ko dunia tano aditan makasili sa gen kuta pamana amanan yan na tampata ake adnaw Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa andit ni paman na gyuti kadagtanong ng kutwa antap na magsula kaya na Allah subhanahu wa ta'ala kaya baliw Allah sa iku dunia aparang kadtanong nagyan kanan apaman na kadtano Amra bintil Harithi faman akhadaha bihaqqiha barakallahu lahu fiha ando din ikang galibakang kasi sa gen kanan na dunia kasi iku tamana iyan sa iku hak akap galibakang kaun maana ayakatimblian na ding kakapangunutan sa kumpleto subaya aginawa kagi subaya aginawa na ayakabaya o ginawa na antun ini ba bagan ka sa man na perak na ayap man kailangan yan na bulawan na bagan ka sa bulawan na ayap man kailangan yan na muntia sudadin petitamanan ayama anan yan na antun ini ba babaya o baya ginawa si sagen kaya dunia o Allah subhanahu wa ta'ala na kailangan na di tanusan makalpas kaya sabab sa sadin sa mga makalpasan na mapanggusto niyan agen kuta dunia yang kudunia ay ibarat yan agen kuta tamo ka ibgiron Allah na kelipatan yan dan sumabubali bagi an wallah kuta mo ka inita din Allah maana suka ko inan sa zakatul mal udi nang takam ganyan sa sadaqatun jariyah sabab sa kin kutabaya ginawa niyan na din yan kagedam na aya maprum panaan yan udi na kebulusan yan na gen kutu neraka jahannam si sa yaumul qiyamah na lumindung tanu si Allah sadita nusan mapat agen ka iya ditanu di ikaplulubasi ku kawya gantanu si sagen ka iya bendara marawi kanay no ubat tanurun antun ini ba mapapaka sagubay di na malaw tanuron mapapamaka sagud kagi sabab sagi ang kaingad tanun na tanudan tanong ka giibu imiya baluya Islamic City si sagang kaiya pumana makna niyan na pirkir keban kautu dani man ito Islamic City of Marawi na ayad na kailangan nasakatan mga antun ini ba dirun di magintaw na apya di tanong niya kompleto ang kuto akapamungunutan ni tanong si eko mabubaloy peace and order akanap man uba makasisilay si eko agama na aya importante na gyan kuto antun ini ba miyang galabakat tanuto kagi matatangkad askat ng mga manusia na di tanong pakatarto na aya mala na lalayon so kapag ribat tanong Nagyan kai kapabunutan sa peace and order si sagyan kai bandara Marawi ko kapapayagin ko gen kai mabwali ulil amartan mun nakiya tangka-tangkaan dinuto miniunut kasi ko Allah miniunut ka kusubuyan naguketang katangka dinuto amana na minikub kasi sagyan kai mabwali ulil amartan si sagyan kai bandara Marawi sabab panuto sa ema na niyan nakapakapumbarakat ko Allah si iku may to asukatan ka wata ko pagari ko bubay ko luksakan si iku agama Allah subhanahu wa ta'ala so genan padanan sa mga okito-kita ema na niyan na ditano tunganay kapangutan subaya aginawa tano si isagan kaya makampantakaw yaguyag
Sabab sa kagiyaan din kibulog ang puto kapugunot itanulan sa ikubaya ginawan tanon nagyuto din kapapakasilay pamikiran nagyuto din kapapakasilay galbag nagyuto kapukas ka kuding kadi kapangunutan ko peace and order sa iku api ang darpa akapapadalman pa ka dataragin kayap manadarpa tanon sa iku di tanon di kapluluba kapaningkaw yagan ayat na kailangan na lalayon ang kutaka aturat tanon o di nakapapangunutan tanong ko ay pambetad apalisi datar si ikot man abay barangay mga barangay chairman barangay chairman o mani isa si isa kang kaiyadar pa o di na si isang kai 94 barangay na ayad na rin kailangan naging kuta pa man na ipuon sa kaito iyan na taman sa kalaian na di tanong mapakasilay si iko ibutad a protokol agen kaiya gobyerno tanong kagya sabab sa aniran pagkilay aso Islam na tanto ay na niyan na daalawan niyan amapya ipapagintaw kuno bagyan ka so anton ini ba ilayan nang kaasabog ikiran ay na niyan na so Muslim na ay di mapegalbak na ginani challenge nan ginan di tanu di ipanaguntamanan si sagyan ka makang patakaw yag mani sarap tanu apya ande tanu dun mapapadal madarpa si ikup manaama na niyan si sagyan kay aliulupa na sabab ko kabalitan ng mga Muslim na ayad na kailangan na mapapakailitan so kapya ay buntal ang kutalitan ng diiking bulalan ko kapangunutan kung mabubaloy apisan order si ikudarpa so genan akin ko takabasa ko apya di tanong miya kompleto kagi waraan tanong mga manusya ay ama na nina di tanong paka kompleto nagwaraan tanong di narupaan tanong mga manusya ang ko tadi kapaka kompleto ugi ang ko talala na kapagkaribat na ayad na kailangan na mayto na pagkalayang tanoron so ginawa tanong kagi gyutoy kapapakasuldo baraka si eko galabag pamikiran o mani isa ka tanong kitaling matanong si eko mga darpa tanong maana si eko mga walay tanong datars kanusan mga wataakan pagariakan bubayakan si eko agama adi amaning kawyagan bulalan si isagyan ka na piti barangan abendor si isagyan ka iya mga kilidakar sa tanong nasa din sa ipumbetadun abitikan aging kutapman na mabubali at itaningan si saging kutadarpa na palayad na nan anto na iniba pagkasabapan saging kutakapagkataling marakaw barakasan kutakapapamuntan ka naguginan imiyang kalala kapagpagkaugup ka si saging kutapamanayamaan yan na mabubali ulil amar si saging ka iya bandara marabi saging kutadiniar ka kipki awidin akan si kubabu basura o di nang kuta pamanayamaan na kaator aging kutadarpa akan bubetadan ka ayamaanan yan na di maluluba sa kawiyagan yan para saging kuta kawiyagan yan sa ikupamilyan yan suginan batabla baba ken kaya di tanu di ikaplimpyo kagiyaginan ipad ang mga unayan o agamatan o agama Islam an-nadhafatu min al-iman an-nadhafat su'batun min al-iman kuto agyan kaiya paman na anto na ini ba di tanu di kaplimpyo na ilayni man agyan kaiya darpa ang kaya mga sorangan tanu sa agama maana balatan ko kapagpagingad kaigiraan na dita pakatigr na pagpakagiraw ta madidipan so matag siar ageng kai mga terminal ang mga balatan ko kapagpagingad ka mas limpyo adi sulalay na ditano di anto ni ba katimutima ano di nantan kedarpaan tanu sa iko ditano di peluluba ako kawiyagan o man isang tanu so ayad na kailangan na matataritib tanwanan na agyan kanan na apaman na ditano di kapululuba sa kawiyagan sanggulalan si isagyang ko talalay na ditano di kapangunutan si iko peace and order agyan kaiyap manayama na niyan na anton ini ba tutandingan si isagyang kai bandara Marawi kakiyatang katangkaan nito ay makna niyan na kakuang kasubalas si isagyang ko tading gadi kapululubasan ko takawiyagan ka na ay mala naging ko balas ako mangkasi sa hadapan o kadnan tanong Arabul Alamin eno to kagaya sabab sagyan ko to kapululuba at tanong si iko kawiyagan tanong maana di tanong di ikandagan na paganeron na padanan sa mga galabak o di na paparangyan o kit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aging kanina kandagang na aya kailangan nagyan ko tapaman na makandagang kasan wata ko pagarikulok sa kan si iko agama
sanggulalan sangkuto din kadi ikapangunutan sa kumpleto kung mabubaloy ayamaan niyan na protocol o di na peace and order si sagyan kuta pumana ayamaan niyan na kamamasairon ka isaw to ading kakagdam na di ipakambarakat mo Allah ang kuta sokatan ka amito sang kuta pumana ayamaan niyan na kaadang ka ang kuta di ikapangunutan sangkuto mabubaloy protocol o di na peace and order o gobyerno tanong kagi imanto na abad tanuron na palabian ka ayam mabubaloy uluan tanong si saging ka Pilipinas na ayamaan niyan na kana ubad tanong datar ayamaan na kompleto ron so agama ayamataan na isa na naapay pagpanalaman tanong si Allah katanto mala ayamaan niya sifat ang kauluan tanong sa Pilipinas ayamaan niyan na mapadko sifat o tito Anton ini ba mapaparatian si Allah kaki sebab sangkuta man na kaplimpiwan yan si ikubdar pa na gusto pagtao si ikubdiran ikumulalan ko di mapya na padanan sa subuan agamatan o agama Islam dataragyan ka na pamana ay maana na kipsiparan si sagyan kaya drugs katawan tanod na po ka-anti-uranan ko kapapagintaw manusia si isagyan ka amakang patakaw yag-yag na pakalaklakon si isang kuta kapakataling manasada pan si Allah kadiniyan din kapanagutiap diniyan din mapanagutiap susimban yan si Allah para sa kuta katalinguman yan sa aluman amori kami ang taman si isagyan kuta kaya unutin yan kubaya ginawa niyan si isagyan ka iya amakang patakaw yag-yag mga sampulanan ada teranan kailangan nakatagman tanuanan kapagkapuunanan sa baraka o ay maanan ni nasukatan tanong si sagyan ka makampatakaw yag si sagyan ka dunya o Allah subhanahu wa ta'ala yanan mga bangsa ko ay maanan yan na malutan di pamimikiran so pamana Anton ini ba di tanong di kinggularan ko simba tanong si Allah na ay mala naging kuta di tanong di ikapluluba sa ikong mga kawiyagan o mani isarkatan mo. Aginan ng bangsa ko si sagyan kaiya ko liling aranaw na ayamala naging kaiya bandara Marawi may alwi pano Abdullah bin Amri radiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul inna ad-dunya hulwatun hadiratun faman akhadha bihaqqiha barakallahu lahu fiha wa rubba mutakhawwidin فيما استحت نفسه ليس له يوم القيامة إلا النار سبحان الله aking kaiya katu amya katitian ki Abdullah nada tarubasiran makasisaginday udi na basiran makapagayon agin kai amya panutultan mo amya katitian ki Amra bintil Harisi amya suatan mambuso Allah subhanahu wa ta'ala dataruba makasisaginday mata anatigu Abdullah atau tigu Rasulullah sallallahu alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mata natigi na sudunya naging kuto mamis tanto mamis mamis sa tanto sudunya udi na mamis asapadan asadan sa tao ayama anan yan na ato na ini ba panagutiap niyan si ikop man na benar kau tu dia manuto asadin sa tao panagutiap niyan faman akhadaha bihaqqiha barakallahu lahu fiha sadin sa tao panagutiap niyan si ikop benar ay makna niyan na palubaan niyan kuwaan niyan ang kuta dunia makna datarang pamanna kasuka-suka to di na kandagang anta kapagupi kang galibag sa opisina anto unusan na ando din ikang galibakang kasan o di na anto ni ba kau kiting kasan di makalpas si ko man na anto ni babitikan o aga mo maana makontrol ka ay katimbalian na makontrol kasan subaya ginawang ka na anto ni ba pagkapambarakatang berkanan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa isa dunya na ayamala na sa isa hadapan o kad ng tanong Arabul Alamin
Sakman sa tao ka inuto kagi madakal si ko mga tao gapira-pira ko mga tao ay makna niyan na fi mastahat nafsuhu kauto nafsuhu gen ko ta pira-pira ko mga tao ayadin akia kuda-kudaan yan na supaya ginawa niyan kagi sabab sa gen ka abay ginawa na ayakin tiroon wallah ayakin rupa ng Allah subhanahu wa ta'ala na gen ko tatigin inna nafsa la ammaratun bisu inna nafsa la ammaratun bisu yang kaya ginawa na ayat na ay pagpungyat yang nakatalalayon ayat na din nakata di pamagipoy pulalayon na gyang kutalawan apya kasisingay adi kabaya Allah subhanahu wa ta'ala kaya sampol na datar paman nagyang kuta kapungunutin kasi ikubaya ginawang ka nagyang kuta paman na padagang ka na tunganay apya kasobra sa presyo na ginan na baya ginawa na miya kasilianan sa geng kota pumanaya maanan yan nakapakapang barakataon ating Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay kailangan na katindigan kasan sutindig mga lakostan kaya nusakan na ayat na mala na ayat di ko di ipagnagan pamikiran na katiro na geng kota pumanaya maanan yan na mga pasir o mga lakostano sabab sang kuta kaya daya tanok ko baraka akapapagin tayuran ko miyaw na kaya unairan miyaw na ang tanong way ka sabab sa kagya ayapi ang digiran na ko epi ang magidigiran na so anto na inipaginto mga sahaba ridwanullahu ta'ala alayhim dataragyan ko ta di iran di ikang giginawai di iran di ika pa magugupa katitabanga sa kompletuwa para ko Allah kapag pagariya para ko Allah kanaba kapag pagariya para sa iko dunia auto bidaw to kailangan na makipagpagariya ka makipagugupa ka makiptibanga ka sa iko pagaring ka sa parak wallah na aya parak wallah na ikhlas ang tubuh sa ded na amay takbo abang kaon pepekira abang babala makna niyan na bang kaon pakibalasi kasi ikaw tuklima sa iko wallah ay gira na adnap kasagadan ginawa ito di na giraw man na amay ka tiyabangan tanian kumasa kaya pakaadin tao di na masa kaya ruta na tiyabangan tanian na nasi iko pagkuriya masa na miyakang gulawlata sa mayto ada taon kasuatan o di na kaya ribat taon na miyaka girawa da at tadmiyaki uto na isaw tuwa di tanong katawan na pagkaimpas sumiyang galabakata amapya na pagkapadikapan ko listaan ang mga tao ang mga pananakoto koto inuto agi paduto sa circle asgar ang kutakapanggirawang kaada at tadmiyan o da sa kambut koto sa mo ito na inunaan kaswalda ay mapatiro ka ading kakabaloy pad ko pumana di imana ko to sa mayto na isan dinari manusia adinyan mapamikir udara kan sabab penwallah koto udara kan sabab penwallah kena ubakan giray uda sa kambu na kagtan uda sa kambu na madana gitu na kapan ako tutama ito adi ito kabaya Allah subhanahu wa ta'ala so ginan ang mga ibarat yan koto gaya na sa mga lakos tanong na di silang di ito tabanga di silang di mamagugupa giginawain na daanganin abuon pipikira kukurya masa sisang ka masatan na adna igina YouTube tibangan kau pagaring ka ginawain ka tunganain ka budaya ka kapipikir niya na amay kas kanyan mambuna ang kakatabangi ko na andi din kau nakatabangi na mimbuat so resulta ada unsu ikhlas na ginan ikailangan antun ini ba may pag-ikhlas tanuanan si iku di tanong manay aman ini di kang galibok di tanong tunganay mitabulog si iku baya aginawa o umani isaratan kagi sa mga tao ay maana ni naginan maparupaan yan fi mastahat nafsuhu laysa lahu yawm al-qiyamati illa an-nar sa mga tao sa din sa tao ay din papangunutan ubaya ginawan yan nagyang kutapaman na ayad na piangunutan yan ang kutabaya ginawan laysa lahu yawm al-qiyamati illa an-nar na daaban yan bagian si isa aluman amori inunta so apoy kunaraka jahannam na lamindong tanong si wala sa di tanong sa mapad inun tanong di pamamakinag nagudi tanong di mangingisya pamaganad tanong si nganin adi tanong di kingulanan ko simba tanong si Allah kaapya may to na amay ka manapanak
naguti pagkapambuloy no Allah aya maanan na kaludan si iko surga o Allah subhanahu wa ta'ala. So genan ni aya maanan yan na malutano di pamimikiran na nagyang kaya makampatakawiyag si isang kadunia o Allah subhanahu wa ta'ala. Uway din kakuan kasunya ka na andi syukur magantag na sukatatang kayo. Sebab saan mga bangsa ko si sagyang kaya dua aranaw na lalampo na yung kaya bandara Marawi nakagiya kati apapakasi pagagyan kay oras tanong na ay mapipikirakan nagyang kutuwa kapupunalamat yarkan walang wana bangsa ko alala yung so kapupumakingin si sagyang kaya programa tanong umaddan datara iya alungan asulasa oras sa alas 7 sa kapipita na taman sa alas 8 giinan na Anton ini ba serbisyo ay ang kaya mga pagarinyo ang mga ulama sa isagang kaya ulama council sa isagang kaya bandara Marawi sa kuduay nagu panaguntaman panamar sa isagang kuta kapando uruga tanong mapia pamikiran nagugalabag sa isagang ka mabali ulil amor tanong pupumang ninakan si Allah pwede na ipakambara kataon na si iko umanipisa kataon na katanong babunalaman na naging kay Anton ini ba magbabaloy City Mayor tanong si sagan kaya bandara Marawi sabab sagi ang kaya ditanong di kapag mabarat mo na pada isa pamikiran niya nagutandingan yan panda urugun tanuron panaguntaman nagupanamar bunalamat tanak nagyang kaya Anton ini ba pagaritanong o di nagyang kutap mana na area na station manager nagyang kuta si Anton ini ba Abul Khair marhum sila nito yung kuta area kana si Dzulkarnain pangintas si Qalla ay mana ni nabud na mapipiyagin na tanulamon binalamat tanang sa kanwalang man lalayon so kapapong makinigyan si sagyang kaiya programa tanong umandan datray so mga Anton ini magbubali ang mga sagubay agyang kaiya City Mayor tanong si sagyang kaiya bandara Marawi binalamat tanang kaskan naman po si sagyang kuta pumana ang mana ni di kapaparampas o panabunta mo ni nagusog panamariyo gusto kanusahan na langwan na bangsa ko lalayon so kapapong kinigyan dataro mga barangay chairwoman si sagyang kaiya 94 barangay binalamat tanang kaskan langon si sagyang kuta pumana ang mana niyan nakititindig niyo kutito benar ay mana na salapi daw na ko Anton ini ba ogop si sagyang kaya mabubali ay mana na ulil amor tanu gyang ko taloksakan na kapapangtagan na ay mana Anton ini ba administrator si sagyang kaya bandara Marawi katawan kan na ay mana niyan na nakatawan yung mambusok mana ay mana na panaguntaman nila busok panamarian da sala ka hormor sagyang ko talokos tanu si Sultan Dalamangko bayadan so kamit gandamra pagninakon si Qalla abud na mapipiya ginawa niyan na pagpugman naman ng Allah subhanahu na gusto panaguntaman dida urugon mambu agyan ko to area kan na si Ali Hussein dato haron sang ko tap mga aman niya service niyan sa iko mga pagarinan mga ulama so mga imams lead si sagyang kaya 94 barangay ko kabubaloy mambu ay aman na chairman o mga imam angkot tayo sa kana si Ulumutin Mamuransin mapiar kan sa nakapipita gyan ko tap manay aman na chairman namin si Al-Alim Abdul Karim Siddiq mapiar kan sa nakapipita alangwan na pamilya ang kautuwa pamanay aman na guru kan di na pagariami mapiar kan ulang na kapipita alangwan bangsa ko lalyan so kapupo makinigyan si sagyang kaya du aranaw na lambo nagyan kaya bandara Marawi dia gusto pagkariniwa tayo ay maanan yan na Anton ini ba di mangangampadian si iko kay saysa si iko manasalam manasukapipiya ginawa ay malaanan na Anton ini ba pagimbitar na kasulaman utungan yakan ginawa yakan ay maanan na keterangan lumawi si sa Baitullahil Haram kaya sabab sa insyaallah ta'ala na kiyaw pinanay yang kaya manay maanan yan na kapaka Anton ini ba kapag bisita tanong kay Shola si isa man Mamlakatul Arabiyatul Saudiyah maana si sa Masjidil Haram sa Masjidin Nabawi so kailangan mas kanusahan na lang na bangsa ko alalayon so pumana kapupong makinigyan so makapnin ato na magaan sumagaan
kagi sabab sagyan kaya kaplalakaw tanog kay sola na limitation so manayamaanan yan na pagkalalakaw kagi sabab sagyan kay ujur tanong na ubada tarumyaw na yamaanan yan na anto ni ba sobra 8,000 o di kompleto taw tanudakan amya ka lawi sa Baitullah al-Haram ang makaganad si sagyan kaya pulwa Pilipinas man to nakapakaya maanan yan na 3,000 o di na maanan nakasobraan sa meto giti sabab papamakot kan walang na bangsa ko giso pagarini wa tayo bangsa niyo ada sa nakawa rumarke Sheikh Amin Mauna dumaob ang paso panalamatan na kanagin kaya aryakan alala yung sudinian di ikapre na rin nami si ikulang manabangsa niyan kaya kasi Mr. GD mapia kapipitar kanusan salam na kaskano sa pangninakan sikol na sumaano salam na mambagian yusan alang manalalan so kapupun makinigyan bata bulabaw sa mga seringan na kansan si Sagyang Kaiya Area 6 salam rakanusan langon si iko pamanayamaanan yan ng mga black leader aguso ay sampor na yun na sa pamanayamaanan ng presidente Sagyang Kanana Area 6 so barangay chairman si Sagyang Kai Amy Panad salam rakanusan langon assalamualaikum jami'a wa rahmatullahi wa barakatuh.